Ah, maganda umaga po. Um, meron lang ako narinig na video. Video to na uh, ng isang matanda. Isang matandang pangit. Um, dapat dito sa matandang ito ay lulubayan ko na. Kumbaga, hindi ko papansinin kasi nung na-check ko, wala naman siyang views. Uh, sabi niya, wala na akong viewers. Eh, balik na naman yung sinasabi niya. Eh. ganyan si... Ganyan talaga si FLM. Uh, kung ano yung katotohanan, binabaliktad. As so, I have already shown and uh, illustrated a number of times, eh, baliktad palagi ang sinasabi. no So, anyway, uh, sinagot niya ako tungkol dun sa video ko na nag-violate siya at si Consihal Pia Cabral ng enhanced uh, community quarantine curfew and uh, guidelines no and safety protocols nung no? uh, gumawa sila ng uh, distribution ng kalabasa at uh, buhay ng manok diyan sa May Rizal a few days ago uh, yung kino-question niya yung social distancing at yung pagpunta ko ng Taytay Rizal uh, bakit hindi niya ako bakit hindi raw ako hinuli ng mga pulis iyan eh siguro tatang pag ikaw pumunta ron baka hulihin ka <laughs> bobo bobo no? super bobo unang una meron ho tayong uh, tinatawag na IATF And, uh, sinasabi niya na meron daw siyang ano IATF uh, ano ba 'yun? Ano bang IATF na sinasabi niya na meron siya? Siya ba ang IATF? Francis Leo, ang problema kasi sa iyo, hindi ka nag-aral eh. No? Uh, yung pagkabobo mo hanggang ngayon na pa. Magaling ka sa panluloko. Pero sa mga bagay na matino, doon ka bulok. No? Yung IATF, hindi po kinukuha yan. Hindi po yan permit yung IATF. Ang kinukuha mo ay exemption no? Tawag doon Francis Leo exemption mula sa IATF upang makalabas ka despite the ECQ. Yun po yun. Yun ang ibig sabihin ng exemption. Yung IATF, hindi mo kinukuha yan. Si Consihala Pia Cabral ay nando doon at kinoordinate po ng proper coordination sa mga law enforcement. Apo. At uh, kung bakit po namin at na pagkasundoan na sa madaling araw gawin sa pagitan ng alas 4 hanggang alas 7 ng umaga ay para wala pa ho ganong tao alam naman ho natin na napakaraming tao sa Taytay -tay. para gano hindi ho ganong sobrang crowded dahil napakarami nating ipinamigay doon kung hindi po ako nagkakamali ay 24 tonelada ng kalabasa tatlong libong manok at isang libong sako ng bigas ang ating pinamigay. Ginawa mo yung uh, distribution, inamin mo rin, mabuti yun sa galing sa bibig mo na you did it uh, during curfew hours. No? At uh, kitang-kita naman eh, doon sa video mo na it was really during curfew. Eh, diyan talaga lumalabas yung pagkabobo mo. Kasi, yung exemption, pang-araw. Walang exemption sa curfew, ha? At walang namimigay ng relief, ng tulong during curfew kasi dapat na sa bahay yung mga tao eh. Ang dahilan mo na sabi mo, ang ginawa yun upang uh, maiwasan na uh, mag uh, magsiglabasan, no? Maraming tao at uh, uh, magkasiksikan dahil sa kalabasa mo, no? Uh, dahil sa kalabasa mo, eh actually, ang daming nag-report sa akin, ilang uh, tao lang yung nabigyan ninyo eh, no, ng kalabasa at uh, live chicken. no? Huwag mo ipamalaki yung kalabasa kasi pinamimigay na lang yun ngayon, halos pinamimigay na lang dahil uh, mabubulok. no? Mabubulok na lang yan uh, dahil walang market for kalabasa. At yung live chicken ganun din. Yung mga poultry raisers ngayon, ay kung sino lang bibili sa mga manok nila na buhay, eh kasi pag uh, tumagal yun sa kanilang poultry, uh, dagdag pa sa gastos nila. Mas lalong uh, lalaki ang kanilang uh, lugi no, sa kanilang uh, poultry business kung ipipilitin nila na uh, nandun pa rin sa kanilang poultry house. So, huwag kang magbayabang. mo kasi hindi alam ng tao eh. Sa tingin ko, itong matandang hukluban na ito, ay wala na lang. ang naghahanap na lang ito ng kwento. Uh, tahiin mo na lang. oh yan, bunganga mo. Oh. Bagay, ang lakad mo yung intriga eh. Uh, hindi ka naman mabubuhay pag hindi ka ng intriga. Sabi mo, pangit ko? Pangit ako? Okay lang. Tawagin mo kong pangit. At my age, I, I don't care anymore. No? Uh, hindi naman talaga ako noon pa nag ng uh, nagyayabang na guwapo ako ha uh, Although, sisiguraduhin ko sa iyo, Francis Leo, magpakitaan tayo ng mga pictures nung basbata bata pa ako at nung bata ka pa. Ha? Uh, nung uh, teenager tayo. Sigurado ko yung mukha mo, parang kung kabayo ka ngayon, eh ewan ko, ah, uh, baka baby kabayo. Ha? Uh, baka baby kabayo ka noon. So, ang masasabi ko doon sa, alam niyo na, uh, hinayupak na matandang hukluban ay malapit ka na eh gawa ka na ng mabuti